po si Trixie Cruz-Angeles dito sa Luminous. Pag-usapan lang natin yung latest developments kasi parang ang nangyayari, akala natin na abrogate na ng tuluyan yung accord, tapos may mga bagong remarks itong si CSAFP. And we need to be able to take a close look at it. Kasi yung ibang mga reactions ng tao is parang gusto, gera gusto talaga away. So, let's see, no? Let's see what's going on. Tapos, i-analyze natin. So, dito sa, makikita natin, halimbawa, yan, sa, ang remarks ni, may bago tayong Chief of Staff ng AFP. It's General Sobili, I want to make sure, Cirilito Sobehana, Lieutenant General Cirilito Sobehana. He is the new Chief of Staff of the AFP. Siya ay isang Medal of Valor awardee. And talaga to, mataas ang tingin ng mga tao sa kanya, hindi lang sa AFP, kundi sa mga communities na kilala siya. Alam na ito, isang taong to na hindi mapagdududahan talaga ang katapangan at ang puso niya para sa tao. Kaya hindi nga nakakagulat na siya ngayon ang bagong Chief of Staff ng AFP. Pero may remarks siya nung siya nagtalumpati upon assuming office. Sinabi niya, the military must be deliberate in identifying enemies of the state and make more friends if it wants to win the decades-long war on terrorism and insurgency. The new Chief of Staff said on Friday, sabi sa Inquirer, tsaka sa ibang dyaryo rin. So, must be deliberate in identifying enemies of the state. Diba? Sinabi pa niya, I do believe that for us to win this war, we should not just make ourselves bigger, but also make the enemies smaller. So it's better to create friends than creating enemies. Importante ito. Kasi matagal na nating sinasabi ito. Magandang gabi sa lahat, ha? Besides, sabi niya, we are mandated to serve the people, so we should not appear as the enemy of the people. So, matagal na rin nating sinasabi ito, di ba? On our wall, even before lumabas yung mga ganitong issue, it isn't just about the military. Madalas, pagka may nakikita tayong comments or parang nag-snowball yung mga comments, let's say, galit ang mga taga-probinsya sa taga-Maynila, galit sa mga Tagalog, galit sa mga taga-UP, galit sa kung kani-kaninong grupo, samantalang lahat naman tayo, majority pa rin sa atin, 91% nga approve of this president. So, it's really not wise na yung sariling laki natin, dinidinish natin. Yung lakas ni Presidente Duterte o ng administrasyon na ito comes from the fact that we at least all agree on this president. We all agree that we needed this kind of change. So, meron tayong ganyang kalaking approval rating. Gusto ba natin bakbakan ng sarili natin, mag-i-eleksyon? Tandaan ninyo, mag-2022, the opposition is counting on the fact na pwede tayong mag-disintegrate. And that's what they're trying to do, make us disintegrate. So, meron silang itutulak na narrative. Halimbawa, yung they're smart enough to know na although pwede silang magpa-victim, pwede rin silang mag-detect ng cracks in our own majority. Halimbawa, itong issue na ito about UP. Ngayon, maraming galit sa UP. Namin nagsasabi, may sarili ba silang republika? Hindi ba yan bahagi ng Pilipinas? So, nung inabrogate yung ni Secretary Delphine Lorenzana, yung accord, ang daming nagsasabi, ayan, parang buti nga, kulang na lang ganunin. At sinasabing, dapat lang. Kasi hindi naman kayo special. Bakit kayo lang ang may accord? Bakit kayo yung dalawa lang ng PNP ang PUP ang may accord? Bakit, special ba kayo? And all that. And galit na galit. And then, surprise. The broker ni Chairman, ang mag-usap yung mga partido. So, nagsama-sama DND, DILG, at saka UP. Yung mga kinatawan nila, nag-usap yung tatlo, at pinag-uusapan nila ngayon, what is going to be the animus vivendi? What is going to be the, how are they going to live with the conditions now? With or without an accord? Or are they going to make a new accord? Are they going to amend the old accord? And all that. Yun ang pinag-uusapan nila ngayon.
Ngayon, merong mga nagulat, parang na-disappoint, parang sinasabing, uy, tumiklop ang DILG at saka DND. Parang sumusunod-sunod kayo sa UP. Ngayon, pinag-uusapan ninyo, bagong accord. Ano ba yan? Ano? Defund UP. Ano? Pasukin yan. Ganyan na nagalit. Okay. Uh, Hindi ganun kadami yung tao sa UP, but Diliman has about 12,000 students, more or less. Students, undergraduate students. So we don't count the faculty, hindi pa natin binibilang yung community niyan because UP is also a community. And we're just talking about Diliman. The same is repeated all throughout the campuses in the university system. So we're talking a significant number of people. With multiplier effects, those kinds of, yung ganyang karami, you don't really want to, well, kahit konti lang yan, di ba? Politics is addition. Yan ang dapat parati natin tinatandaan. Politics is addition. Now, the AFP may not be a political organization, but they also understand what it's like to defeat, what to do to defeat an enemy. So there are two ways, di ba? One is the military solution or the weapon solution, you kill your enemies. The other is you make friends with them and therefore they're no longer your enemies. Okay. We can't do that kapag kapag ang pinag-uusapan mga terorista. Pero kung hindi pa sila terorista, isn't it better that we pull them back from the edge para hindi sila tumuloy dun sa pagiging terorista? Okay. In-identify ng AFP through the DND, through the SND, even before when they wanted to abrogate the agreement. Ang sabi ni Secretary Lorenzano, we do not want to alienate the students. Bakit? Hindi naman enemy yung estudyante. Yun nga yung pinupuntirya. The accord was being abrogated for the purpose of saving the students, for the purpose of protecting the students and the community. Okay? Ngayon, yung ibang retorika na nakikita natin, yung ibang mga tao, parang pinipilit nila yung galit nila. Sinasabi nila, hindi, bakit kayo tumitiklop? Walang kwenta kayo, DND, ano ba kayo? Diba, bakit kayo nagaganyan? Tapos, pipilitin pa. UP komunista yan. Forgetting certain things. Number one, hindi naman krimen maging komunista. Number two, the AFP's message is clear. The AFP and the DND's message is clear. We want to protect the students. We want to protect the family. We don't want them to become CTGs. Ngayon, kung iipitin natin ng iipitin, and they know this, kung iipitin nyo ng iipitin, yung mga universities, and we're no longer talking about just UP here, kung iipitin natin ng iipitin yung mga yon in the guise of protecting the students, ano mangyayari? Magiging defensive yung mga yan. Even the students will not take kindly to what is being done to their school. Diba? Yung mga ganyan, Sara UP. Really, is that even practical? You can't even just do that. Even the president, alam ko bugso lang ng damdamin nung sinasabi niyang defund, but he didn't take that serious because if he did, madali naman pagsabihan ng DBM wag mag-releases. But of course, he doesn't do that. He's a lawyer and he knows. He knows he can't. Okay? He also knows it's bad strategy. And the AFP knows it's bad strategy. Bakit natin tinutulak yung mga ganong klaseng ganong klaseng retorika? Eto, halimbawa, itong si Joel Tungal, sinasabi niya, ang UP hostile na yan, matagal niya. But the AFP doesn't treat UP as hostile. The enemy is the CTGs. The enemy are the NPAs who go inside UP and get to recruit. Pero bakit may ganong klaseng recruitment? Hindi natin sinasabing walang kasalanan ng UP dito. Meron. Meron. Kasi hindi balanse yung mga naririnig ng mga estudyante at yun ang dapat kinukorek. Pero yung tatratuhin nyo, yung hindi natin kalaban bilang kalaban, well, the AFP and the DND aren't doing that. They don't want to do that. Why? Kasi alam nila yung mga elemento kung bakit nagkakaroon ng insurgency. Kasi you create injustice. Kung walang kasalanan, hindi naman kriminal yung tao, pero ang trato ninyo, kriminal, ano sa tingin ninyo mangyayari? Magiging kriminal yan. Di ba? Ganito yan they know and they've studied this, that students, when you're young, you want to rebel. It's really a stage. Alam natin yan. Okay? We know that, that they will experiment. They will, they will question. And they will question authority. It really happens. Ganun talaga yung stage na yan. And when they grow older, they become more conservative. They hew to a certain line, and they'll eventually take after
the the path of least resistance. Pero pag bata ka, the tendency is easy. It's easy to get recruited because this is the time when you think that you know everything and you can change the world. Alam din nila yan. So, this is my point. Bakit mas, yung iba sa atin, parang mas marunong pa kaysa sa AFP? Sila nga dyan yung humaharap sa bala eh. Sila nga dyan yung pinapupunta natin sa kabundukan o kung sa kahit sa syudad, sila yung pinapaharap natin sa bala at sila yung nagsasabing, let's do it this way. The enemy is the communist terrorist groups. Okay? So kahit ilang ulit niyong sabihin, kahit awayin ninyo yung, at least hindi ang AFP tsaka ang DND ang gumagawa niyan. Calm down. Ngayon, may mga nagtatanong, bakit? Bakit may accord? Pakala ko ba abrogate na yan? Kasi, even without an accord, you still have to figure out your relationship. Anong gagawin? How will the DND and the DILG want to conduct their activities? Papag-usapan pa rin yan. Ngayon, hindi naman pwedeng kailangan mag-meeting every time mag-ooperate sila, di ba? So you can enter into another agreement. And what's wrong with that? Sasabihin ng iba, bakit ang ibang schools wala namang ganyan? Well, let's get rid first of the private schools. Hindi talaga sila pwede pumasok into private schools. But UP has a public nature and it has public places and spaces inside the campuses. Most of them, anyway. So, walang choice. The PNP, it's part of their jurisdiction. So, dati, tinatanggal sa jurisdiction nila because there is a way to, how do you call this? To police it. Merong barangay, hindi naman tinatanggal yan. Barangay UP, that's one barangay. So, pagka, kunwari, may arrests that are going to be conducted inside, kailangan ba ng accord for that one? Kailangan bang paalam sa UP authorities? They still have to evaluate the accord. Is it still relevant? Given the new laws, given the rules of court, kailangan pa bang ganon? Okay. Let me just check your comments. Does this discussion between UP and DND and DILG signal, signal subsequent possible accords with other schools that were identified by the AFP? I guess it will depend on each of the circumstances of each of the schools. Ganun naman yan eh, kanya-kanyang special circumstances yan. Of course, pwede rin the same kind of agreement with other schools. But again, it will depend. Remember that UP has always had an accord pala since the 60s. Pero yung accord dati wasn't with the DILG or the DND dahil wala pang DILG noon. There was an agreement with the city government in the 1960s. And then later on, it continued, even throughout the Diliman Commune, even all throughout the first quarterstone, tuloy-tuloy yon. Pero just because there was an accord doesn't mean na hindi pwedeng pumasok yung mga pulis. And that's in fact what happened during the Diliman Commune. Diba? So, I think we really should examine kung bakit tayo yung nagpipilit alam naman ng AFP at DND yung ginagawa nila. Siguro naman sila yung eksperto dito, sila yung nakakakita. At saka dapat nakikinig tayo. Di ba nakinig tayo nung sinabi nila, ayaw nila ng peace talks with the NPA. Siyempre, sila yung mamamatay. Dapat sila yung masunod. Dapat sila yung pinakikinggan at binibigyan ng mabigat na na value yung kanilang judgment. So pati dito, pati yung approach nila to this, pag sinasabi nilang ayaw namin silang gawing kaaway, bakit hindi nakikinig? Bakit merong hindi nakikinig? Willing na no to peace talks, makikinig sa AFP, pero this time hindi nakikinig. At may nakikita pa kung hindi ka nais-nais na mga komento against General Sobehana, which is grossly unfair. Kasi parang pinalalabas na this guy doesn't know what's happening on the ground. He knows. He knows because he has been there. Hindi yan armchair general. Lumaban yan. You cannot argue with the Medal of Valor. Diba? And you cannot argue with the expertise of the men we have asked to die for us. Parang ang kapal lang talaga for us to say na, ay hindi, mas marunong kami sa inyo kasi dito kami na nakikimeron lang. So, para sa akin, wow.
I really don't like the idea of telling them what to do. For me, they tell me what to do. When it comes to their own area of expertise, I will not presume to lecture them or to presume to say that my own viewpoint should prevail over theirs because mas marami silang nakikita kaysa sa atin. Di ba marami sa atin sinasabi, siguro mas may alam ang presidente kaya ganyan yung dahilan niya kung bakit his cabinet is like this, bakit ganito yung mga decisions niya. He might be seeing something we're not seeing. I think that that's also what I would like to do when it comes to the AFP. Mas alam nila yan. In the end, I will defer to what they know and understand of their own expertise, di ba? Let me just check on your comments. Oops. Hindi masyadong nakikita eh. Dito, so I have to look here. Uy, maraming salamat kay Ma'am Donna Gonzalez. Thank you. Okay, let me just check. Dami na pala, sorry. Dami akong na-miss. I'm going to go back, ha? Magandang gabi sa lahat. Sabi ni Ruben Manibago, good evening, mabuhay kayo. You never get tired of serving the people despite the fact that it's a weekend. Well, kasi I think that this is an important issue. And I worry about some of the reactions. Kasi nababasa din yan ng mga officers natin, di ba? It's not fair. And also, I don't want people to misinterpret na pag sinasabi ni CSAFP, we should be making more friends, not making more enemies. Totoo naman yan eh. Kasi anong gagawin nila? Gagawa sila ng panibagong taong babaril sa kanila? It's not fair. Sina Sir Renato Bainco, who's watching from Riyadh, Miki Elia is, hi, saying good morning. Ay, morning ba sa inyo? Si Sir Joel Tungal is watching from Jalalabad, Afghanistan. Uy, ang ganda ah. Nasa Afghanistan, kaya sayang wala na yung Bamiyan Buddhas dyan. Sabi ni Sir Roldan Ranoco, sa tingin niyo po ba susunod ang DND at NTF-ELCAC sa panawagan ni Kiko na tanggalin si General Parlade? I seriously don't think so. And I think that Senator Kiko is out of line when he says that. Diyos kung magtatanggal ka ng isang general who has been doing a good job for a statement that he has made on Facebook, really? Well, oo, I agree na medyo nakakabahala because yung reporter, kung babasahin nyo naman yung report, sumunod naman siya dun sa sa doktrina, sa mga requirements sa journalism. Although ang opinion ni Boss Conrad, kasi si Boss Conrad matagal na ring journalist, naging editor, naging boss na yan. Na sinasabi niya, it would have been nga more complete kung kasi petition lang yung sinite niya, no? Kung na-cite niya sana yung sagot. Pero that doesn't mean na nag-violate siya ng any journalism standards. So, sabi ni Socrates Pascual, maraming NPA, CPP at terorista sa DILG at UP schools. DILG talaga. Ciao po, sabi ni Leo Greg Imperial. Happy to catch your live again from Verona, Italy. Happy birthday daw kay Ronan. Birthday kasi ng isa kong anak. Good morning from Ontario. Si Ma'am Trinity. Ma'am Marilyn Hamasaki is watching from Japan. Sabi ni Sir Joel, sayang yung tax niya, tapos puro kontra sa gobyerno. Ito yung sasabihin ko sa inyo. Ilan ang puro kontra sa gobyerno? Kung nasa campus kayo, katulad namin, araw-araw, mabibilang mo, wala pang 100 ang nagrarally sa UP. Madalas lang nga. At sino pa yung ibang mga kasama sa rally? Anak bayan members. Ang tanong ko, bakit pinapapasok ang mga political parties katulad ng anak bayan sa mga campuses at pinopoliticize nila ng yung sobra yung mga estudyante na they should be able to be free to create their own political atmosphere within the university. Yung hindi pa pinapasukan ng mga halang na. So I think that that's one of the reasons that there's a tendency to lean towards the left.
in any university. Ah, sabi ni Brother Colaspio, yung mga hardcore CTGs at sympathizers nila, di na talaga madadaan sa pakiusapan dahil focused sila pabagsakin ng gobyerno kahit gaano pa katagal. Oo nga, totoo yun. Kaya nga no to peace talks. Pero iba ang universities. Ang sabi nga nila, dito merong mga recruitment. Hindi rin nila sinasabi na widespread yung recruitment or it's the whole university ses, di ba? But what they're saying is that may nangyayari doon. At para sa atin, if kahit isa lang ang namiligro na estudyante, we have to save that student, di ba, from recruitment. Hindi kailangan marami para maging cause for concern yung pagpasok natin sa mga universities. Pero, iba yung iniisip ninyong paraan. Kasi hindi sinasabi ng DND or ng DILG na magmimilitarize sila ng university. Sinabi yan ni Secretary Lorenzana. Hindi rin nila sinasabi na papasok ang mga tangke dyan. Kasi nga, yung laban dyan is different. The concern is recruitment, hindi po barilan. So, hindi ganun po yung strategy o taktika na gagamitin sa mga universities. All of these hostilities, what they're trying to do is get the students onto their side. At kung aawayin natin sila, then we are just pushing them to the other side. That's what I think that we should all understand. Significant din kasi yung suporta natin dito. Kung yung mga estudyante na hindi pa nare-recruit, inaaway natin, at yun, ang gusto naman ng AFP at DILG, dinadala natin to our side, diba? To the side so that they will not be recruited by the CTGs. Aren't we defeating the purpose of the AFP? Hindi ba natin kinakalaban o ina-undermine yung kanilang strategiya? Hindi ba dapat tumutulong tayo sa kanila? Magandang gabi. Hi kay Ma'am Christine Vanessa Lai. Kay Sir Joseph Ternida. Hi. Watching daw siya bago matulog. Salamat sa lahat ng information, sabi ni Ma'am Donna. Bagong gising siya. Salamat dun sa pangtsaa, Ma'am Donna. Si Mondi, it's all about perception. UP has given out a perception if it's not a fact that they've been coddling NPA activities. Definitely they have not, because otherwise the AFP would have said so, they would have detected it, and they would have said so, and they're not saying that. Unless the activity is recruitment. And take note, hindi necessarily NPA ang nagre-recruit. Pwedeng yung mga friends of the NPA na ganyan, ipopoliticize sila, anuhin pa nila, kumbinsihin pa nila, diba? Yung point of view, uulanin nila yung recruit to a particular point of view. Guys, huwag nyo naman i-flood yung comment section, binabasa ko naman lahat Sabi ni Ma'am Jackie, Tonhok Nones, magandang gabi. Salamat daw sa hard work. Well, enjoy ko naman kayo kausapin Yun, sabi ni Roldan Ranoko, kaya nga wala tayong karapatan na pangunahan sila kasi sila mismo ang nasa ground at may first-hand knowledge. At huwag natin insultuhin yung mga strategiya na sa tingin natin ang lamya. Yan, sabi ni Sir Joseph, thank you for educating us. Iba daw talaga pag abogado ang nagsasalita. So, hindi gaya ng isang DDS na bayat bata ni Kaitan. Kayo naman, magkakaibigan tayong lahat. Huwag na tayong maging divisive kung lahat naman tayo ay pro-government. Ginagawa lang natin to for better understanding. We're not out to divide any of our groups. Ang gusto lang po natin suporta sa AFP, suporta sa gobyerno. Sabi ni Defrance, may paraan ba para matanggal yung mga namumuno dyan sa mga eskwelahan na yan? Yan ay ang tanong is, maayos ba yung problema kung tatanggalin ng liderato? Paano kung satisfied yung mga university sa liderato nila? Pwede naman natin silang kumbinsihin kung dun sa pakay at saka sa strategiya ng AFP. Siguro naman dapat open ang mga universities to different points of view. That's how we learn, di ba? Kailangan lahat ng panig
pinakikinggan natin, and then we can make a better and informed decision kapag naaral natin yung mga panig, yung mga iba't ibang panig, hindi yung isa lang. So, I'm sure pwedeng magtanggal ng leadership, pero yung ibang cases, halimbawa, may mga tenure yan. So, dun sa mga, sa faculty for instance, or dun sa mga ibang mga officials, lalong-lalo na, dun sa pagtuturo sa mga estudyante, then may academic freedom, so hindi tayo pwedeng makialam dun sa mga ganon. Pero sa officials, pwede po siguro. Ayan, tinatanong ni Bag, nakadraft na po bang DND at UP ng bagong accord terms? Yun po ang ginagawa nila. Nag-uusap sila and then listing down what can be the new accord terms or the amendment. If so, will the details be publicized? I think that they will. Kasi this is a matter of public information also. Hindi ganun katali magtanggal ng isang general na maraming accomplishment, sabi ni Renato Bainco. Ang tingin ko rin, ang tingin ko, alam naman ni Senator Kiko na hindi matatanggal si General Parlade. Nag-iingay lang siya in aid of elections. I'm sorry if that's mean, but really, I think that that's it. Sabi ni First Class, ay hi kay Victor Marie. Not against communist ideologies joining the government. I'm against supporting the NPA and arming, especially the youth whose understandings are yet limited. Yes, but sabi ni Ma'am Mia, good evening, watching while she's in bed daw, ready to sleep na. Salamat sa update, sabi ni Estados Unidos. Good day sa lahat ng nanonood. Kaya kami mga OFWs convinced of this better government. Best. Hi kay Ma'am Ninita Avan, maraming salamat po. Hi kay James Bong, ang malaking kaipokritan, sabi niya, ng UP is free market of ideas. Ay, dito agree ako dyan. Free market of ideas daw sila, pero may ibang opinion or ideas na salungat sa kanilang paniniwala ay ayaw nilang papasukin. Ay, hindi lang po yun. Hindi nga kami pinapansin mga pro-government. Maramdam namin. Ito, sabi ni CB, mukhang bad news daw po ang decision ni Leonen about BBM. May sinasabi daw si TP the other day, pero di naman nag-elaborate. Kasi dun sa, basahin niyo po yung column ni Joe Marcanlas. Makikita niyo dun, yung 2 parts niya. Merong mga pahiwatig dun. Pero mahirap kasing maniwala pa sa pahiwatig na yan. It's best to wait. And magfa-file naman ng motion for recon si BBM if ever. And kailangan din pong pagbotohan ng NBank yan. So, chill muna. Wag na natin dagdagan yung worries din ni Senator BBM, di ba? Sabi ni Sir Leo, salamat at napaka-clear ng yung mga explanations at napaka-fair ninyong judgment. Kaya po maraming naliliwanagan pag nakakapanood sa live niyo. Uy, maraming salamat. And on that note, don't forget to subscribe, ha? Yung mga let's get more people to subscribe. At maraming salamat sa inyo. In one day, within 24 hours, naka 200 additional subscribers. Maraming salamat po sa inyo. Yun, sabi ni Jigs Pangan Castillo, not to divide the people but to unite. Agree. Sabi ni Lenny Fermin, pag may bagong accord, di lahat ng schools pwedeng mag-request din, but di na lang general rule for all. Hindi naman din po kasi naaayon sila sa ibang universities. Remember na may ibang character ang UP system. Like we have public spaces where the public should be allowed it. They are allowed to enter. Halimbawa sa University Oval, sa track and field, may mga restaurants kami inside of the campus. So, may mga rules that will apply to UP and to UP only. So, if magkakaroon ng according ibang schools, it will apply to their university and their university alone. Nung nasa college ako, sabi ni Sir Roldan, may lumapit sa akin at nagtangkang kumbinsihin na sumali sa mga ganyan. Pero sinabi ko, busy po ako with the military programs and causes. Ayun, biglang nawala, parang bula. Sa akin, may mga nagpaparinig, pero anak ako ng Air Force. So, tapos yung mga barkada ko, mga anak ng Navy, ganun. Pag may, maganda kayong sinabi nyo, Jigs Castillo, not to divide, but to unite. Sabi ni Jennifer Ichikawa, paano mas madali pang tanggalin si Kiko sa isip natin, huwag na nating iboto yan. Correct.
pwede po ba check din ng AFP ang CHR if infiltrated na rin ng CPP-NPA? Of course, wala naman dapat government agency na exempt, di ba? Pero kailangan din, at ito yung mahalaga, parang bahagi rin to sa sinasabi ni General Sobehana. We have to make a distinction between the actual terrorists at dun sa mga hindi, yung mga friends of, okay? Yung mga ganyan. Ngayon, tandaan na hindi pa proscribed ang CPP-NPA. Kung kaya't yung mga tumutulong, mga friends of, mga ganyan, hindi pa mga kriminal yan. So habang hindi pa sila na-declare na kriminal, baka pwede rin natin makumbinsi silang bumalik sa loob sa gobyerno at magbigay ng impormasyon tungkol dun sa CPP-NPA before they are proscribed. Kasi pag na-proscribe na, lahat ng mga tumutulong ay magiging kriminal na rin, makukonsider na kriminal. So habang hindi pa sila kriminal, then may pagkakataon pa to get them to our side. Yun yung importante sa atin. Remember, di ba? Ang mahalaga, magparami at magpalakas. So, ang sabi ni General Sobehana, hindi lang magpalaki ang AFP, kung di paliitin yung kalaban. So, the more we convince na umalis, kasi di ba yan ang ginagawa ng NTF-ELCAC at ang galing nila sa ganyan. Marami silang napapasuko, tapos nagbibigay ng impormasyon sa military. So, nalalaman, may mga tangay-tangay silang mga dokumento, meron silang testimonya, lahat ng mga yan. Isipin mo, for every rebel returnee, that's one less person na babaril sa AFP natin. So, kailangan ganun din yung isang paraan. Hindi lang yung talagang, yung mga hardcore, of course, the military will take care of them. Pero yung mga nagdadalawang isip, kahit nasa loob na sila, NPA na sila, na sila, gerero na talaga. Pero makukonvince natin yung magbalik loob, tangay lahat ng mga impormasyon, tangay yung mga ebidensya. Can you imagine kung ganong humihina yung kabila, the more we get to our side. So ngayon ang ginagawa din ng AFP, binabara nila yung pagkakataon na mag-recruit. So kailangan natin, yung mga estudyante at yung mga universities, kakampi natin para sila na yung magsasabing, huwag kayong magre-recruit dito, sila mismo yung babara. That's why hindi natin sila dapat inaaway. Dapat kinukumbinsi natin sila of the righteousness of this cause. Yung andyan na nga yung mga experts nandiyan na, sina General Sobehana na yung nagsasabi. Ito po ang kailangan natin, we get people on our side. 'Di ba ang kwento ko kanina dun sa video? Ang ginagawa ng mga pagka nasa area, yung mga natin, yung mga kampo sa area, yung ating mga officers at saka mga sundalo, anong ginagawa nila? Magko-community work sila, tuloy-tuloy yan, di ba? Meron tinatawag na civil-military relations. They continue to do, tutulong sila, magtulong sila sa public works, minsan sila yung gumagawa ng mga kalye, nagre-rescue sila. Minsan may kwento sa akin yung mga kaibigan ko. Maraming salamat kay Jigs, ha. Minsan may kwento yung mga kaibigan ko. Ang kwento nito, munang nagkwento nito si General Danny Lim, sumakalangit nawa. Ang sabi niya sa akin, alam mo, Trix, sa probinsya, nung kami nandun, kadalasan, ang nakikita lang o nararamdaman ng mga tao doon, na gobyerno ay yung AFP, yung military na nandun sa lugar. So minsan, dahil kulang talaga ng serbisyo ang gobyerno noon, lahat inaasa sa kanila. Sabi niya, naku, kung ano-ano na lang ang napasukan namin, minsan teacher kami, pautangan, gumagawa ng kalye, nagsisettle ng disputes, at saka dun sa ibang mga okasyon, nagpapaanak pa. So, kasi wala talagang serbisyo na umaabot doon sa ilang dekada ng mga kabilang parlor, di ba? Sila lang ang nakikita. So ngayon, pag tumutulong sila, hindi sila ngayon pupunta sa mga NPA para humingi ng tulong. Kasi minsan, ganun ang ginagawa ng NPA. Sasabihin ko, kukolekta sila ng revolutionary tax. Tapos kunwari sila magtutulong sa mga alitan, tutulong daw sila doon sa mga pero sa mga tao doon sa kanayunan. Pero hindi rin mas talagang nakakatulong yung military. At pag ginagawa nila yon,
as long as naaalala yung good works nila, sa kanila magsusumbong, sa kanila papanig, mas mahirap silang i-recruit pag nakikita ang laking tulong ng military sa kanila. At yun sana, ito nga yung takbo ng strategiya dito. You want the universities and the students to feel that the military is reaching out to them. Tumutulong sila. Kasi nagbe-build tayo tumutulong tayo to build communities so that these communities are resistant to recruitment. Sabi ni Julius Pagaduan, bakit nga naman kasi ginawa pa yung accord sa UP na di basta makapasok ang AFP natin sa sariling government school? Dapat lang tanggalin yan, kaya malaya mga gagong terorista makapag-recruit dyan. Actually, mali po yung facts ninyo, kaya nga mahalaga yung nag-uusap tayo. Unang-una, hindi mismong NPA ang magre-recruit kasi it's very dangerous para sa kanilang magpakita dito sa syudad. Hindi naman pupulpul yung ating military intelligence. In most cases, napupuntirya na sila. Alam naman kung sino sila at kilala sila. Ang nagre-recruit kapwa estudyante din na namundok na at bumabalik. So, hindi pa necessarily NPA, full-fledged or anything like that, or mga estudyante na ni-radicalize na and then they move on and on, like they will move to the NGOs, the party lists, tapos from there, so, yung iba tutuloy na maging NPA. So, hindi po yung pinapasok necessarily ang UP ng mismong NPA. Kaya nga hindi po ito combat operations. Ito po ay winning the hearts and minds of the students. Ngayon, yung accord, hindi UP ang humingi yan nung binigay niya yan. Inilapit yan ng DND. Sa totoo lang, meron ng agreement with the city government dating back to the 60s pa. Yung DND, sila yung nagmaganda at sila yung lumapit. At yung mga terms na yon, they were mutually agreed upon. Walang pinilit sa DND nung time na yon. So, huwag niyo namang isipin na parang hari naman ng UP at nagturo at sinabi, ikaw DND, bawal kayo dito. Hindi. They came to an agreement. That is what a contract is about. So ngayon, ang pinag-uusapan is how they're going to live with each other. How is the AFP going to conduct activities inside UP? Kailangan pag-usapan yan. At yan ang mas mabuti nilalagay in black and white. Para kung may lumabag, di mo pupuntirya which party is responsible. And kung sakasakali na may mali yung mga personnel either ng university o ng AFP, mapupuntirya kung sino yung dapat disiplinahin. So, yan, itong si Riyad Jabalia, yung sa akin lang, sabi niya, yung mga maiingay na mga politicians sa media, siguradong mga re-electionist yung mga yan. Yung sa akin lamang, sabi nako, parinig pa kayo, nasa Montreal daw sila. So, it's not necessarily, kumbaga, kung nag-uusap yung mga panig tungkol sa bagong accord, ang usapan dito is how they're going to have a relationship. 'Di ba? Parang marriage contract, ganun. Nag-uusap sila. So, it's not necessarily a bad thing with or without the accord. What is important is that there is some means of a relationship between the two agencies para nababawasan yung hindi pagkakaintindihan. Sabi ni Frederick Andulan, tama, dapat yung mga namumuno maging unang kakampi against recruiting, kaso nga lang ibang nangyayari lalo na sa UP. Bakit nyo ba pinag-iinitan ang UP? Bakit ang PUP hindi nyo binabanggit? Pero I agree. On the other hand, kasi nga naman, minsan ang UP, akala mo, sila, independent, parang ibang bansa, pumasok ka lang sa UP, nasa ibang bansa ka na. Hindi rin dapat ganoon. They are not a state within the state. They're not the Vatican. Hindi sila independent of the rest of the country or an independent government agency. So, para sa akin, it's a good thing na nag-uusap sila. Yeah?
Bakit, di ba? Importante yan. As long as they're talking to each other, then there's hope to be able to gain better understanding. Tandaan ninyo, hindi dapat magkaaway. Kasi pag ang interpretation ninyo, magkaaway yung mga panig na yon. Sorry, dalawa pala dito, DND tapos DILG versus UP. Hindi po ito away. Hindi po ito peace talks. These are talks to govern the relationship. Diba? Parang kunwari, magiging magjowa kayo. Hindi yung, sige tayo na, ganyan, tapos wala kayong pag-uusapan. Or yung pag mag-aasawa, ito yung prenup, kumbaga. So, it's not necessarily a bad thing. Sabi ni Sir Joseph, pag ikaw na po may topic sa karambola, lagi po ikaw pinapasukan ni Boss Conrad. Hindi po natatapos ang gusto mong sabihin. Lagi po ako nakikinig sa karambola habang nagtatrabaho. Guys, intindihin niyo naman, nagla-live naman ako. So, kung hindi ko matapos sa karambola, magla-live naman tayo. Si Boss Conrad, wala po siyang ganyan. So, talagang pagbibigyan ko siya. 'Di ba? Hindi naman tayo helpless. May times talaga na kung gusto kong pilitin yung punteriya ko, kung sa tingin ko, mas importante na tapusin ko, i-interruptin ko din siya. So, huwag kayong mag-alala. It's really just parang modus vivendi din between the two of us. Tinatanong ni Mamu Plantita, ba't di na daw po niya napapanood DWIZ 882 Karambola? Kailangan po ninyong mag-subscribe sa DWIZ, pero itinathattle din po kasi ang DWIZ sa Facebook. So, hanapin niyo lang po kami sa YouTube or sa Facebook. Isa-search niyo lang naman po DWIZ 882. Makikita niyo po kami doon sa site, but you have to go to the site itself. Pero nandun din po sa wall ko, sa Luminous, kung hindi nyo po nakikita. Parati ko siyang pinopost sa Luminous group, at saka dun sa personal page ko, yung Trixie Cruz-Angeles. Kung hindi nyo po mahanap ang DWIZ 882, punta lang po kayo sa wall. Sabi ni Lenny Fermin, even the teachers were recruiters inside based on her experience. What's the liability of the school for that? Hindi pa kasi, kung nung time niya, wala pang terrorism law, then, ex post facto yon that we can't punish for an act that was before the, anti-terrorism law, di ba? So, pwede sigurong civil liability or administrative, pero criminal malabo po. Although, hindi naman masama kung, ini-name, dapat nini-name sila para maimbestigahan yung mga taong nag-recruit. Now, the school itself, meron namang responsibility ang schools over the kids who are in the universities. Pero magiging issue na yan on what age she was when she was recruited. Kasi once you're an adult, you're responsible for the decisions that you make. Sabi ni CDLIM, if CHR were composed of yellows, therefore CPP and PA supporters sila. I suggest after checking schools, baka pwede check nilang CHR, then other government departments as follows. I'm sure alam po nila yon at chine-check na nila. Sabi ni Mondi, bakit pinag-iinitan ng UP? Did I mention perception earlier on? Hindi ko nagigets yung punteriya mo. Huwag kang matalinhaga. There's no time for it here. Sabi ni Sir Bobby Fajardo, it's true that any statements made by our politicians now are all for elections. We should be wise now on who to vote to lead us in 2022. Sabi ni JV, sana mas marami kang nadidiscuss sa karambola kasi mas marami po ata nanonood. Oo, pero may tambayan din po. Meron pang, mas malaki nga yung audience ng karambola. Pero, I think kahit paano napapasok naman yung points ko. But sige, since you requested, then we will be a little more firm dun sa mga storya ko. Sabi ni Sir Bobby, on the side, I observe what's happening in the US with President Biden, exactly the same narrative by the Democrats and our yellows, vindictiveness, impeaching a private citizen, all theatrics. Tama naman.
Sabi, if another accord will surface, hindi naman nawala, uh, will be created, I suppose, between UP and DND and DILG po. Should there be safeguards within the terms? I'm not sure the previous accord has. What are you guarding against? What are you safeguarding against? The entire concordat or the accord, sorry, concordat, iba yan. The entire accord is, in fact, to safeguard certain rights. So ano, what are you protecting? Diba? You have to be clear. Sana naman matapos na yung recruitment sa mga eskwelahan na yan para ang mga estudyante mag-focus sa mga imbensyon na makakatulong sa bansa katulad ng mga hindi inaasahan na pangyayari sa COVID. Yes, there's that. Oo. Yun nga eh. Kaya nga, ito yung approach. Wag galit. Kumbaga, at least yun yung ginagawa ng AFP. They're making friends. Kasi hindi kriminal nung itong mga to, magiging kriminal yan pag inaway natin. Yun yung sinasabi nila dito. At hindi yan ang puntirya ng military. They're not out to alienate the students. They're not out to alienate the universities. Kasi once the universities decide that we're going to shut them out, we're not going to listen to you, we're going to take the other baka lalong lumala ang recruitment. Do you see the balancing act here? We are trying to protect students. Remember that. The point is to protect the students. Protection, yes, against the NPA. And how are you going to do that? You will make them defensive. Hindi nyo ba nakikita yan? Hindi nyo ba nakikita na kaya umaalma din sa university? Kasi inaaway sila. Tapos may mga sulsul sa loob. Tandaan ninyo, yung anak bayan, yun yung pasimuno ng pag-aalis ng LIPI at saka ng League of Parents. Okay? Andyan sila sa loob, may designed advantage sila na pwede silang i-reject ng mga estudyante, pero we have to give them a reason. Hindi enough yung sasabihin natin na, mamaya mamumundo kayo pagka sumama kayo dyan sa anak bayan and all that. Baka sabihin lang nila, di sige, mamumundo kami kasi kayo ang kaaway. We have to be clear kung sino yung kaaway dito, di ba? Hindi yung dagdag tayo ng dagdag ng inaaway natin. Yun yung point. Yun yung sinasabi ng mga generals. Huwag natin dagdagan kasi patapos na, paubos na sila. Baka gumagawa pa tayo ng panibagong terorista. So, sabi ni Monby, hindi siya matalinhaga. UP has given out a perception that it is left-leaning and a coddler of their activities. That's why you continuously get all these comments against them. But remember, perception is not a criminal offense. Diba? Even communism is not a criminal offense. So these comments are uninformed. Diba? That's what we're saying. The military has already taken a stand. They've already been very clear since day one, since Secretary Lorenzana issued his letter. So that's why we're doing this. To clarify that those statements are misinformed, they're ill-informed, and nobody seems to be wanting to educate anybody else. Merong nagsusulsol, gusto nila, galit kayo doon. Bakit? Dadami ang CTGs, dadami ang terorista, tataas ang recruitment. Think about that. Think about how we're helping the NPAs pagka dinadagdagan natin yung kalaban ng AFP. Did you not see this? Are you not, aren't we doing it? I've seen too many guys die. Too many of our soldiers and our officers die. Why are we going to add more people who are going to shoot at them? Sabi ni Eric, sana maging regular host si Attorney Glenn sa Tambayan. Regular host po siya, na-absent lang pag may hearing. Regular host po siya every Tuesday. Kasama po kaya sa strategy ng NPA at supporters nito sa gobyerno ang pagtanggal ng ROTC? I'm not sure. Pero ang alam ko, yung reason kung bakit tinanggal ang mandatory ROTC ay dahil wala ng martial law. Yung martial law talaga yung nagpagawang mandatory yan. Kasi we were preparing for, it's for two reasons, internal and national defense. So, it was a good program. Pero, yun nga, I felt bad for the guys na wala silang Sundays, di ba?
sa freshman year, nandun sila every Sunday sa field. Nag, ano, nag-training. And I felt it was also unfair na bakit lalaki lang. So para sa akin, I agree that mandatory ROTC and military service should be returned, pero it should be for all, ha. Babae, lalaki, LGBTQ, lahat yan dapat mag-military training. Sabi ni Riyad Jabalya, 264 lang ang viewers, pero 167 lang ang like. Like naman po mga luminaries, friends. Uy, maganda yan, luminaries. Maganda sana ma-increase budget sa university para maganda opportunities mga bata to divert mga energy nila sa mga gusto nila. But it is good that the government is involving them. Agree din naman po ako dyan. Alam nyo ba, na tuwing nagtutuition fee increase nagkakarali, di ba? So dati, sa UP sa amin, fully subsidized kami, no? So, ang tuition ko nga noon, well, kasi scholar din kami, ako, at saka ang ate ko ng AFP. So, ang tuition namin, kakayan. Ang tuition namin, 50 pesos per semester lang. Although, yung mga kabatch ko, 200 pesos. May lab na yun. 200 pesos kapag may lab kami dahil may 100 peso lab fee. Tapos yung actual tuition namin dapat 100 pesos lang. Eh ako dahil 50% off dahil ASP scholar, so 50 pesos lang binabayaran namin. Nung naging senator na siya later on, naging UP president si later Senator Angara, nag-tuition fee increase ng 600%. Dumami ang rallies. So, yung mga ganyan, perceived injustices, they feed into the rhetoric of the CTGs. Sasabihin, hala, inapi kayo, dito kayo sa amin. Ganon. Labanan natin to, inaapi kayo, labanan natin to. Can you imagine how easy it will be to recruit kung tayo yung umaaway sa kanila, diba? Sabi ni Ronald Darwan, I know kaya na-abolish ang ROTC gawa ng hazing or gantihan between officers and trainees. Doon sa mga schools yata na required. Alala ko yung don't close the door. Sorry. Naalala ko yung kaso na yan, yung isang ROTC cadet na nagsumbong tungkol doon sa bayaran yata ng officers. And eventually, pinatay siya, tinapon siya sa ilog, binalot siya ng he suffocated. Yeah, I remember that case. Nagka-massive investigation. So, people should really think for themselves, especially students. If not, another element will approach you and do the thinking for you, tulad ng NPA. No, that's another good point. Yeah, I agree also with that. Oops, almost forgot to like, sabi ni Ma'am Lily Flor. Okay, dagdagan natin yung mga likes, guys, ha? Sabi ni Quantum Gear, minsan unfair yung dating ng tuition fee increase kasi hindi siya transparent, like miscellaneous fees, pinakamataas. Ay, nako talaga. Minsan laking misteryo yun, eh. Walang breakdown. Although sa UP may breakdown. Ewan ko sa ibang schools. Sabi ni Attorney No Case, mahaba-haba pa aabuti ng ATL issue sa Supreme Court, mas timely pag-usapan hybrid, lapit na filing ng kandidato. Yeah, pero it doesn't mean that we have to stop talking about other topics. We can talk about that also. Ayan, sabi ni Roldan, may nakausap ako na taga-UP na mas marami pa raw sumasali sa Bible study kaysa recruitment ng NPA. Sa amin, maraming nag-volunteer sa mga dig sites. Masaya kasi sumama sa mga sa excavation sa archaeology. I always like and comment on your post, sabi ni Sir Eric Rivera. Pero pagkakita ko uli, maya hindi na naman nakalike. Habi ko na ngayon ang pag-like. Uy, salamat ha. Laki talagang tulong yung mga ginagawa niyo yan para sa amin. Kasi ang Luminous, araw-araw tinathrottle para pakonti yung nakakakita sa amin sa mga news feeds nila. Kaya meron din kaming Luminous group, yun nakikita yun. Pero maigi pa rin po na we keep up the numbers and the engagement dun sa Luminous na page
para hindi po kami mawala. Kasi, mahirap, yun yung, yun yung primary page. Anything happen. Sabi ni Bob, bakit di na lang po kaya mag-set up ng military or police dyan sa UP? Yun nga yung ayaw nilang gawin. Ayaw din ng DND. Kasi nga, you don't want them defensive. Ito yung purpose ng abrogation and can still continue to be the purpose even if the accord is amended. What the AFP and DND want is an equal opportunity so that there are more voices that are heard. They want to be heard. They don't need to be there. Diba? The other thing is, I really don't think that they should consider UP like it's another planet eh. Parang ang daming misconceptions, ang daming sa UP ganito, sa UP ganyan. Pasok kayo sa UP. It's not what you think. Sabi ni Quantum Gear, pasensya na dami kong comment. On a side note, can back to government NPA rebels be speakers about the harsh reality of being a rebel? Eh di ba yan nga ang ginagawa ni Eric? Marami na po sa kanila nagsasalita. But of course, we have to be mindful of their safety. Gusto talaga silang patayin ng mga kasamahan nilang iniwan, di ba? Sabi ni Sir Attorney No Case, I hope DILG and DND make the AFP and police trainees recruits jog at the UP. Takot na naman sila niyan. Actually, sabi ko dun sa wall ni General De Leon, sabi niya, I'm a veteran. Hindi ba ako papapasukin sa UP? Sabi ko, awayin ko sila sa UP pag ikaw, who has offered to die for this country, hindi ka papapasukin. Samahan kita. Pero mas gusto ko kasama mo yung mga yung mga younger officers na makikita mo dati sila nagja-jogging hanggang EDSA tapos walang shirt, ang iikli ng shorts. Tuwa lang namin na mag-jogging sila sa UP kaya. Hindi ako nagbibiro. Kasi hindi ako tumira sa loob ng kampo. My father did not bring us up in the camps. He had his own house ever since he got married. So pagka nandun kami sa nagkakataon na nakatambay ako sa mga kaibigan ko sa Jusmag Village, sa Villamor and all that. Pag maaga enough, nakikita niyo yung nagja-jogging dun sa sa kalye yung mga Marines. Iikli ng shorts, grabe. Sabi ko nga sexual harassment na to Sabi ni Renato Baingco, maganda nga yung strategy ng DND para umunti ang mga recruit ng NPA. Hindi dapat makipagkagalit sa mga estudyante. O di ba? Sa totoo lang na it's just they want to be able to clear up the misunderstandings kasi nga ang pinoportray ng CPP-NPA sa kanila, mga berdugo sila. At syempre, kailangan din natin tumulong sa pagbabago ng image na yan. Diba? Ang tindi na nga ng ginawa nila sa atin, para sa atin sa Marawi. At araw-araw na they defend this country, araw-araw na we send them out. And we put them in harm's way. Malaking bagay na yan, pero sinisiraan talaga sila. And that's one way of recruiting, yung siraan sila. We don't also want that image to be, to continue. Hindi sila ganun. Hindi po ba, kaya merong blackmail material sa mga CTG against UP admin? Kaya na lang ganyan sila ka-accommodating sa communist front organizations. Sorry po. Ayan, para na namang ibang planetang UP. Ano ba? Diba? Parang tingin ninyo na there's this hotbed of communist activities inside the UP. It's not like that. It's not really. Yung kesyo mag-rally ka. Kami yung type na tao na kahit in-excuse na sa klase para pumunta sa sa rally, magla-library kami. Ganon. Ganon ka kami.
Sabi ni Len Peralta, may mga Philippine Marines po na nagja-jogging sa UP, nakasabay ko po sila dati every Saturday. O para ano, meron na ba? Buti naman. Mas maganda yan. Kaya nga bakit nagiging issue, di ba? Ah, wala ba, tinatanong ni Attorney No Case, wala po bang co-accused si Janet, ba't siya lang ang nahatulan? Uy, hindi. Si Congressman Haraula, kasama niya. Hindi niya ba nabasa yung pinost ko? Dalawa silang convicted. Si Ma'am Janet at saka si Congressman Haraula. This is just one case, guys. Maraming cases yan. There's more than what? Almost 200 cases ba? Na naka-file kay Ma'am Janet nga. So, huwag po kayong mawalan ng loob. Ang kinaiinisan ko, o sige, mga congressman ganun, parang wala yata akong nakikita ng senador na nag-prosper yung kaso. So, para sa akin, alam nyo, yung logbook ni Madam, maraming pangalan na nakasulat doon. Bakit maraming natanggal? 1. Number 2, bakit, diba, may isang former senator na naging presidente, bakit never nilabas ng COA yung supposed transactions niya? Bakit nung time na nilalabas ng COA yung mga supposed transactions ni Janet Napoles in government, in Congress and in the Senate, bakit piling-pili lang yung nilabas? Diba? Remember that? Ay, nako. Kaya nakakairita. May mga babae rin po bang army na nagja-jogging? Alam niyo, maraming magaganda ngayon sa military. Nakita niyo ba dati nung pumunta ako? Kasi pumupunta ako nun sa Sulu. Doon guest kami ng mga Marines. So, the 2 or 3 times na nagpunta kami, yung mga kasama namin na mga civil military relations officer or yung yung mga bodyguard kunwari, yung mga kasama namin na yung mga babae ng Marines, ang gaganda kaya nila, hirap tabihan. As in, ang gaganda nila, walang ka-makeup, sige, labas, ang gaganda nila, syempre, and physically fit, di ba? Paano kayo niyan? Iba ang itsura ng military ngayon. Parang dati sinasabi ko na na ang PNP gumagwapo ng gumagwapo as the years go by, di ba? Ang gagwapo ng mga younger officers nila. Yun nga lang, sana hindi sila nakakampante. Na tumataba, ganon, pagka tumataas na ang rango. Pero look at the other officers na mga high ranking, walang tiyan. We have to hand it to our uniformed personnel. Tinatanong ni Fidel Catalia, do you believe really that Napoles was the mastermind? Of course not. But walang prinisinta na ebidensya on anybody else. Sabi ni Ma'am Jenya, thank you for the encouragement to trust the justice system. Well, kasi it's we have no other system. This is the system that we have. It's not perfect. And in fact, no country has a perfect justice system. Kahit sinasabi pa natin na buti pa sa States, may ganito, buti pa sa Japan, yung iba nga, buti pa sa China, pagkatapos mahatulan, baril na kagad, i-charge pa nila dun sa pamilya ng akusado, nung convicted, ng yung cost ng bala ng na pinampapatay, mga ganun. We evolve kasi. The system evolves. Buong-buo natin ginaya yung sa US except for the jury system. And habang tumatagal, it becomes more and more like us. More and more Filipino. Pero it's not fast enough, kumbaga. Yung changes don't happen easily or overnight. So, but there's always the justices who make the rules or who propose the legislation. They're always constantly working to improve the system. Marami nga magaganda ngayon sa military, sabi ni Ian, maganda rin anak ng Air Force na attorney nga. Ang lakas mambola, mag-like and share na lang po kayo para natutuwa ako sa inyo.
Sabi ni Rolando Barreto Jr., wala na daw siyang natatanggap na notification, kaya replay na lang ang napapanood niya sa Karambola. Okay, remember, everyday, di naman po nagbabago ang oras ng Karambola, 8 to 10 kami. Hanapin nyo lang po sa DWIC 882 sa Facebook or sa Luminous sa wall namin. Searchable pa rin naman ng Luminous, yun lang nga, baka hindi kami lumilitaw sa inyong mga walls or sa newsfeed ninyo. Kayo po muna pansamantala pupunta sa wall namin. Kaya maganda i-favorite nyo kami, click favorites na lang sa Facebook. Makikita mo na kami and you can click to go to our wall. Mas madali yon. Huwag nyo pong kakalimutan gawin yan kasi nga sa kasalukuyan ay tinathrottle kami ng Facebook and we don't know how long. Buti pa yung iba na nasususpinde, merong 30 days, 3 days, ganyan, merong definite period. Pero itong ginagawa ng Facebook sa aming pagta-throttle, indefinite po yung period na ito. So, hindi namin alam kung ganong katagal. Kaya dadalasan namin ang YouTube, mas dadami yung videos dito, kasi hindi masyadong nakikita. At saka, active na po kami din sa Twitter at saka sa Instagram. Para just in case may mangyari sa Luminous na page, meron pa rin Luminous sa Twitter, meron dito sa YouTube. May nagsabi na ma-res judicata yung si Janet Napoles. Res judicata means that is the precedent, that's the law of the case. Napoles is just the cash guy, sabi ni Elmer Bernardino. Politicians are behind her contracts, agree. Probably what she has is just 10 or 20%, the rest are in the politician's pocket. That's a good theory and I support that. Sabi ni Omni Slash, malakas censorship ni FB ngayon dahil kay Trump. Sabi ni Ma'am Jenya, thank you, pagpalain daw ako ng Diyos. Ay, maraming salamat. Tuntua ako parati pag may nagdadasal para sa amin. Sabi ni Eric Rivera, excited na ako marinig si Sol dyan sa Tuesday sa Supreme Court. Yeah, ako din. Late po dumarating notification, sabi ni Victor Marie, kaya madalas half o patapos ng live niyo pag naaabutan ko. Yun. Pasensya na po ha. You'll always have to check. Tingnan natin if we can make a regular time para dun sa mga sa mga live natin. Kaya lang kasi pagka isang regular time lang, yung mga nasa ibang mga time zones, hindi tayo napapanood ng live. Kaya minsan parati kong binabago yung oras ng live natin. Yan. Sabi ni Ian Abella, check nyo po sa manage, follow, settings sa FB page. Yan. Yung iba din budget galing sa 11% DAP funds ni Pinoy. Uy, maraming salamat kay Argo. Bakit pag matalino daw gumaganda? Sabi ni Omni Slash, totoo bang undefeated si Kalida? Dun sa mga high profile na cases, I think so far, maganda yung batting average niya. Hindi ko alam po dun sa other cases. Sabi ni Elmer Bernardino, galit sa inyo si Mrs. kasi pro ABS-CBN siya. Ang hilig kasi sa mga drama nila. Kaya sabi ko, okay. Sige, tulog ka na, manunood na muna ako. Sigurado outside ako, lambo ako mamaya. Uy, pasensya na kayo. Hindi ko naman din makokontrol ang opinion ng ibang tao. Pero, they had to go. Sorry. Marami pa naman, venues ang ABS-CBN para sa kanilang mga drama, di ba? Yan. Sa inyo rin po ba yung Luminous Official? Luminous Official. Wala po kami. Ito lang po yung channel namin. May Luminous Official. Saan po ba? Luminous saan? Sa Facebook? Teka, check ko ha kung nasa Facebook yan. Luminous Official? Check ha. Checking lang. Luminous Bot. Iba po yan, hindi po kami yan. Hindi po yun yung amin. Isa lang, pagka Luminous o pagka yung mga related na pages namin, parating same yung logo namin, yung dragon. So, kung walang ganon, hindi po kami yan. Sa YouTube daw, merong ganon. Teka ha, double check ko. Luminous Official.
Puro ano siya eh, puro Korean. Luminous. Wala po akong nakikitang Luminous official dito sa YouTube. Ah, yun. Ano, that's Korean. Hindi po kami yan. Basta pagka sa amin, it will be the same logo. So, sa amin, Luminous TCAEGP. So, lahat ng mga pages namin, either Luminous, yung pangalan ko, or Luminous TCAEGP, or Luminous Trixie Cruz-Angeles and Ahmed Paglinawan. Parating kung i-include either yung officials or one or both of our names. Okay, uy. Sige, maraming salamat sa lahat ng sumubaybay today. It's a live. Don't forget, what we'll do is we'll also be uploading yung mga maiikli na videos for mga short explanations. Videos yon, hindi yon live. Para active parate dito sa YouTube itong account na ito. We have to prepare just in case may mangyari dun sa page natin. Kasi nga indefinite po yung pagta-throttle sa amin. So maraming salamat ulit sa pagsubaybay at saka ang saya-saya parati ng kwentuhan natin dito sa mga live natin. Don't forget, kung hindi pa po nagla-like, don't forget to like and don't forget to share para marami rin ibang makikinabang dun sa mga chikahan natin dito. Hindi ba daw pwede bumati sa live? Sabi ni JP Sebastian. Pwede, pero that's what the super chat is for. Yun po yung purpose ng super chat. Kung gusto magpabati, you click the yun yung, well, that was the original rule anyway. Pero binabati ko naman kayo at the start. Sana ayusin na last comment, si Ma'am Becca Gonzalez, sana ayusin na school curriculum para ma-build ang pagmamahal sa bayan at di pang export workers lang ang mga batang Pinoy. Yes! Maraming salamat. See you guys tomorrow sa Karambola and Tambayan. And don't forget, like, share. Tapos nun sa Luminous sa page, alagaan po natin yung page. Don't forget to share the page often and like and comment and all of that. Kasi napansin nyo parang bumaba yung engagements kasi maraming hindi nakakakita sa amin. So paki-encourage na lang lahat ng tao to keep liking and following dun sa page at saka comment po as much as possible. Like and share and all that. Alam ko na baka nagsasawa na kayo sa kaka-remind ko, pero just in case meron makakalimot, don't forget to like and share the page Luminous by Trixie Cruz-Angeles and Ahmed Paglinawan. Make sure naka-like and follow pa rin kayo. And then share the page, share the link of the page on your walls para marami pong mag-subscribe din doon at saka dito sa ating YouTube. Don't forget to share the link of this YouTube as well. Pwede din po kayo mag-announce, sabi ni, at post dito sa YouTube using the community tab. Sige, aralin ko yan. Nasaan ang community tab? Sige, I will look at that later. In the meantime, maraming salamat. Everybody, have a good night or good morning wherever you are in the world. We'll see you tomorrow on Karambola.